What's that? Abot kamay ko lang, oh. Buti pa yung mangga. Abot kamay ko lang. Pero ikaw, hindi. Kahugot. Tingnan nyo. Ang daming mangga. Oh. Hello mga langga. Welcome to my vlog again. It's me, Tirej. For those who are new to my channel, please subscribe. Anyway, today's video, laba days. Laba-laba. Dadalaw na sila. Nalakalabon nun. Ito yung mga labahan ko. Konti lang naman. At saka isa pa, may papakita ko sa inyo langga. May papakita ko sa inyo. Nako'y pakita ninyo. Nako'y pakita. What's that? Abot kamay ko lang, oh. Buti pa yung mangga. Abot kamay ko lang. Pero ikaw, hindi. Kahugot. Tingnan nyo. Ang daming mangga. Maliit pa siya, pero may bunga na, oh. Dwarf. Yan pa, oh. Yan pa. Nandun ba sa taas? Kunti lang. Kunti lang yung bunga ng mangga. Kunti lang yung bunga ng mangga. Ang sarap ng mangga pag may bagoong, di ba, mga langga. Tingnan yung mga langga, ang init-init, oh. Init-init. Mag-alas 10 ng umaga, init-init. Mag-alas 10 ng umaga, ang init-init. Good morning, good afternoon. Good morning diri pala. Good morning dito. Good afternoon sa sa Pinas. Tingnan yung mukha ko mga langga. Init-init kasi kaya yan, oh, pinagpapawisan. Init-init dito sa labas, oh. Yan, labahin ko. Konti lang naman yung labahin ko. Garage pala to. Garage to. Ayan. Ibang sasakyan hindi nakapasok. Yan, init-init. My God, init-init. Yan, laba-laba. Laba-laba, mga langga laba. Bye-bye. Till next video mga langga. Bye-bye. Bye-bye. Ingat ang lahat. Bye-bye. God bless.